Guys, nandito kami sa Brothers Tribal Village. Ito, night swimming. Hindi siya malamig. Hot siya. Kaya sarap maligo kahit gabi. Tingnan mo. Marami pang kulay-kulay yung niya. Yung pool. Sarap maligo. Enjoy. Enjoy yung parang bakasyon. Bakasyon na rin. Ride. Bicol ride ng MTO9, Team Haling, Bugso. At ng Tambike. Sama-sama kami ng tropa. Actually, tulog na sila. Ako na lang. Okay guys, medyo enjoy ko muna yung moment na to. Kasi minsan lang to. Actually, taga rito rin ako sa Albay. Kamalig ako. Pero first time ko makapunta rito sa Brothers Tribal Village. Kaya i-enjoy ko na lang itong moment na ito. 3 days kaming nandito. Bakasyon. Ride ng tropa. Okay. I-enjoy ka na to guys kasi minsan lang ako makauwi dito sa aking province sa Bicol, kaya gawin ko na. Minsan lang to. Paborito ko to swimming. Noong high school kami tsaka nung college, ito yung namin parang nung high school PE. Kaya medyo namimiss ko yung pag-swimming. Napakataon na makapag-swimming. Ginagawa mo. Hindi na ako marunong. Mukhang din na ako marunong lumangoy . Nakakalimutan rin pala yung pagdangoy. Sa kataga 10 years na hindi ka nagsiswimming, parang nakakalimutan mo na rin kung paano mag-swimming. Pero enjoy ako yun. Sarili ko ampun. Sarili lang. Sa akin lang. Wala ako. Ang ganda pa mga kulay-kulay. Tulog na yung mga kasama ko. Ayaw nilang mag-swimming kasi malamig daw. Hindi naman malamig. Hot spring to dito sa Legazpi. Hot spring kaya sarap maligo.
nakakamiss talaga mag-swimming. Reality lang guys. Kung mayaman ka, pwede ka lang ng swimming pool. Kasi kaya mo naman eh. Masarap. Enjoy mo. Hot spring. Enjoy ang buhay. Aanhin mo ang pera. Pwede ka naman enjoy sa buhay mo. Diba?